Police report naman po, menor de edad patay sa pagkalunod po sa Angalacan River. Police ng Mangaldan na nagbabala po sa pagliligo sa ilog. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Isa muling aksidente ng pagkalunod ang naitala sa Angalacan River dito sa bayan ng Mangaldan noong linggo ng hapon. Isang insidente ng pagkalunod ang muling naitala sa Angalacan River sa barangay Inlambo, Mangaldan, Pangasinan noong linggo ng hapon. Batay sa ulat ng Mangaldan Municipal Police Station, 3 katao ang nasangkot sa insidente. 2 sa mga biktima agad na nasagip at ligtas na dinala sa ospital. Habang ang isang 17 anyos na binatilyo ay nasawi. Meron po tayong drowning incident na reported kahapon. Ang station po namin nakareceive po ng call around 6:10 p.m. po ng January 4, 2026. Lugar po kasi nito ay yung isa po talaga yung buoyancy po ng tubig, mabigat po talaga pagdating sa tao na naliligo. Ganun. At the same time, malakas po yung current niya. Ganun. Meron pong nare-recommend na may paliguan dito sa may Angalacan. Kaya lang po meron talaga tayong watchers na tumitingin. Ganun. Intended na 15 na watchers po dito. Yung sa kahabaan po ng Ayon sa saksi, dakong alas 11 ng umaga nang magtungo sa lugar ang mga biktima kasama ang kanilang mga kamag-anak para mag-picnic. Bandang alas 4:30 ng hapon, napagpasyahan umano ng 3 biktima na maligo sa ilog. Kalauna, nagsimula umanong sumigaw ang 3 na inakala ng kanilang pamilya na nagbibiro lamang. Nailigtas ang 2 biktima, edad 26 at 21 at agad na dinala sa ospital. Samantala, ang 17 anyos na biktima ay tuluyang lumubog at nahanap lamang makalipas ang halos 2 oras na search and rescue operation sa tulong ng MDRRMO, PNP at iba pang rescue team. Ayon pa sa tala ng pulisya na pag-alaman na ang 3 biktima ay mga residente ng Lucup, San Fabian na naligo lamang sa Angalacan River nang mangyari ang insidente. Sa panayam ng IFM Dagupan, sinabi ng hepe ng pulisya na ito ang kauna-unahang insidente ng pagkalunod sa Angalacan River ngayong taon. Pinapanawagan po namin na yun nga po talagang hanggat maaari po talagang iwasan yung ilog na ito, paliguan. Yun. Kasi ito talaga yung may mga delikadong unpredictable talagang tubig dito. At talagang mapanganib talaga ng paliguan ng lugar. Yun. Kaya sana po maging sumunod po sila sa mga authorities na pag nagbabawal at wag po hayaan, especially mga bata po. Talagang marami pong insidente na mga minors ang naliligo dito. Siyempre, out of curiosity, kaya sana po talagang i-avoid nila na maligo sa lugar. Gayunman, aminado ang mga otoridad na matagal nang itinuturing na delikado ang Angalacan River dahil sa biglaang lalim ng ilang bahagi nito. Mariing paalala ng pulisya sa publiko ang pag-iwas sa pagligo sa ilog, lalo na sa mga kabataan at higit sa lahat kung nasa impluwensya ng alak upang maiwasan ang trahedyang tulad nito. Sa mamumula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.